Good morning. Inaantok pa sana ako pero ayan. Manguna ako kasi nag-text na yung nag-send na ng address yung mag-skate, mag-aayos ng kilay ko. Eh medyo malayo yun, nasa QC pa. Kaya sabi ko umaga ako magluto ng pagkain ng dalawa. Gusto pa matulog. Wow, man yun. Di pa nalalakot. Pero nakabantay na sa akin yan. Habang nagluluto ako, very good yun eh. Teka lang dyan. Tayo natin magising si Kuya Chris mo. Ayan, kape lang tayo ulit. Hindi na ako nagsaing kasi ang dami pa oh. Kasya na yan kay Chris tsaka kay Daddy. At si Chris hindi masyadong makanin ngayon. Hirap pa rin siya kumain ng mga solid. Wala pa si Rico. Dito tayo sa labas magkape. Tapos ito yung dating table namin. Nilabas muna dito kasi walang mapaglagyan tila nene. Yan. Tapos nilabas ko yung yung induction kasi nga wala nang nabusan daw kahapon ng gas. Eh, kaya ako nagpagawa ng saksakan dyan para sabi ko, dito ko rin talaga ilalagay yung induction para yung amoy ng ulam hindi sa loob. Yan. And then, ito, ang ipapalagay ko dito. Pagkakasyahin namin. Puputulan na lang to. DIY lang lahat, guys. Grabe. Ayan, para hindi na ako labas-masok pagka gugas ng kamay kapag nagluluto, diba? Ganun lang. Puro DIY lang. Grabe, gusto ko talaga matulog. Alam nyo yun. Yung katawan ko gusto pang matulog pero yung utak ko gising na. Kalawa pa. Anyway. Yun. Ganda rin naman na dito sa labas. Kahit ganto-ganto lang. Pati DIY lang kami. May mga halaman kasi dito si auntie. Yan. Tapos yung mga stuffed toys, oh. Hindi ko pa na kukuha. Wait. Sino yun? Silip ka. Halika na. Nasa labas. Hintay mo si mami. Yan. Lagi na kasing nakasara to. Kasi yung lamok nga. Simula nung kami yan. Nalagyan ng screen ulit. Nabawasan na yung lamok sa loob. And then, laging nagsisindi si daddy nung insenso. Kwentuhan tayo. Char. Kwentuhan umaga, mga Marites. Marites tayo. Umaga. Anong girl? So, yun. Pagpasensya nyo muna yung background ko. Yan lang yun. Madumi. Madusing. Kasi yan pa yung pinturang inabutan namin dito. And, sabi ni daddy nga, papintura na natin para gumanda-ganda. Sabi ko, ang messy kasi pag pintura, yun. Knowing siya, ang messy niya magtrabaho. Eh, ako yung taga-ligpit. Ayan, mga alauna kami aalis ni Dayan. Kasi ano na pala si Nurse Kate, nag-save na sa akin nung address, nung bagong clinic nila. So, sobrang excited ako. Pakilay. Wala na oh. Kita nyo yan. Ano na lang siya, parang tint na lang yun na andyan. Sobrang faded na. Kaya, yun, excited tayo pa-retouch. And then, sponsoran niya daw ako ng Haiku na ilong. Eh, natatakot ako. Pero nagpagano na ako before, di ba? 3 years ago, nagpa-haiku ako. And then, meron naman ang natira sa bridge. Parang tinubuan na siya ng laman. Pero, we'll see later. Kung i-push ko yung free haiku ni Darsky. Yung sponsor niya daw. Kasi yung binabalak namin ni Mark na rhinoplasty,
alam niyo yung pagka nalalapit na yung ano, yung date na target namin, kinakabahan ako tapos nawawala na yung ano, yung lakas ng loob ko. Hindi ko alam ba't gano'n. Pero sabi ng iba, saglit lang naman yan. Pagkahiga mo, mga 1 hour, gano'n. Tapos na. Pero, tao-tao. Palis na sana si Dayan. Tapos, naalala ko, coding pala kami. Nakakaloka. O yan, hindi kami tuloy kay ano, kay Nurse Kate. Nakakahiya kasi grand opening pa man din ngayon. Na-excite akong maki-join sa kasayaan nila. Tapos, yun, and then nagpa-check ako ng ano, ng Grab. Grabe, 520, one way lang yun. E, balikan. Sabihin mo nang mag 550 pa yun or mag 600 kasi mamayang, ano, mamayang hapon is, ano na, tawag doon? Yung uwian nga, no, tawag doon? Rush hour na, 'di ba? So, yun. Sabi ko, sayang, eh, yung 1K na, almost 1K na yun, or 1K mahigit, pang kalahating tangke na yun ni Taylor. So, yun, maging ano tayo, practical. So, sabi ko kay Nurse Kate, pasensya no, risked na lang. Yan. Sorry, Nurse Kate. Sabi niya nga, ano, gusto niya pasundo ko na lang kayo, ma'am. Bigay mo address. Eh, ayoko naman lalong makaabala, diba? Grand opening nila ngayon, tapos iintindihin niya pa kami. Naka-ano na nga, naka-free ka na nga, tapos intindihin ka pa. So, sabi ko, ano na lang, risked na lang. Ano ba yun? Di ba lakubak pa ako? So, yun. Ah! Aray ko! Ang bigat mo! Dali na! Let's go! Oh, ito pa isa. Ay! Diyos ko, kailangan i-acknowledge lahat, eh, no? Tara, tara. Oh, sus. Tuwan-tuwa, ah. Let's go. Dali. Tara na. Dalian mo. Kailangan i-acknowledge lahat. Halo. Ginawa mo yung pinapagawa ko sa'yo? Oo, nalo na. Oh, sige. Ayan. Ito na ako, guys, sa taas. Late na nga akong ano, bumaba. Alas 3 na ako bumaba, diba? Pula ng ano ko, nag-live kasi ako. Alas 3 na ako bumaba. Yun, tapos maaga pang umakyat. Kasi, weekend na naman. So, maglaba tayo. Tingnan yung labahan namin. Yun o. Yun o. Oh, oh. Mga nagpalit kasi ako ng bedsheet kagabi. Kaya tatanggalin ko itong sa ano ko. Naglagay ako ng ano ni Sis Ina para medyo mamula-mula yung ano ko, nag-live kasi ako. Pero wala pala akong kilay. Magluluto muna ako ng ano, ulam. Kasi may nilaga pa kanina. Nakalimutan ko nga tanggalin yung ano eh. Kasi pagka naglalaga ako, tinatanggal ko yung gulay. Ayun, lusak-lusak na. Nakakainis. Yun. Pero buti na lang meron pa ako dyang ibang gulay na ano. Pwede pa ba yan? So kasi crunch yung gulay eh. Yan. Then yung Johnson. Ay, kabayo ka! Johnsonville na lang na binabad ni Daddy. Ayan. Tapos nailagay na namin dito ni Rico kaninang umaga. Natanggal na yung pinaka-ano niya. Kaya naglagay na lang si Rico ng ganyan. Hello. Huwag mong bigyan. Kain ng ano. Ulo, oy. Talaga naman mga to. Ayan. Time check. It's 5 minutes. Pag mag-12. Ayan. May nakasalang pa kaming labahan. Sinapos ko na. Ay, hindi pa pala. May nakaano kasi. Meron pang nakababad. Binabad ko dun sa CR. Yan, last salang. Sabi ko, since weekend, tapos nagbabala kami bukas or sa Sunday na ano dito, mag shabu-shabu with my siblings. Yan, sabi ko, maglaba na. Napos ko na. Gabi, sampay na tayo. Diba? Aliw na aliw ako. Sabi ko, washing machine. At least bukas, kahit na
panghaliin kami ng gising. Ano kung gagawin? Ang dakila nga. Para kasi ano yung tagabantay sa... Kanino yung kilator? Yung tagabantay nila sa... Yung bulag. Sino? I'm down. I'm down. So, bulag na sobrang talas ng paningin. Pandinig. Pagdinig mo. Bulag nga eh. Nakikita niya yung ano eh. Yung nasa ibang planeta eh. Pero namatay yun, di ba? Oo, saksakin pa naman ni Thanos nung ano eh. Blade na naging split ng atom eh. Panay butas. Ah, yeah. Kuha ka pa ng ano. Ito din. Yung mga... Eka na ulit. Hindi yan. Ayan na. Pag ikaw nalaglag. Hindi na. Excuse me. My God. Sino mo? Ayun, papalit. Yay! Tulugan time na. Yan, wala na akong iisipin bukas na ano, na gagawin. Si auntie na bahala mag-ano naman, kumuha sa sampayan tsaka magtupi kasi hate na hate kong pagtutupi. Palabahin mo na ako ng Santa Makmak. Huwag lang talaga yung tupi. Diyos mio, Santissima. Aabuti ng ano yan, ng taon yan. Sobrang katamaran. So, yun. Mag-tiktok muna ako, pampaantok, mga video. So, kaya, wag na pala ng YouTube. Kasi, puro ASMR na pagkain lang naman ang pinapanood ko sa YouTube. So, yan. Thank you sa mga nanood, guys, ng kaka-upload ko lang kanina. Salamat. So, night-night. Day, halika, mag-good night ka sa nila. Good night. Good night. Good morning. Nilakad ka na? Maaga nilakad to ni Chris. Mga 8 o'clock ata. Sos. Ayan. Sinabi mo kasi si Chris na maaga niyang ilakad. Dapat siguro. Kasi minsan, tanghali na siyang good morning pala guys. Tanghali na siyang bumabangon eh. Minsan, alas 12 niya nilalakad. Tanghaling tapat. Kung ganyan. Eh, kagabi. Excuse me. Kagabi, maaga siyang natulog. Pagkakain namin. Uminom agad siya nung melatonin. Yan, tapos, tulog na siya. Effective talaga yun. Anyway, yan. 9:20 na. Timpla lang ako ng Luwag-rut, nangati ako yung, ko. Ilong ko. Baba lang ako. Kasi alis daw si Rico. Di ko alam kung nakaalis na nga eh. Maggagawa daw yun ng thesis. Sabi niyo, kayo muna mag-prepare sa Shopee. Hindi ko lang sure kung andyan pa siya. Sabi ko, i-print niya lang yung yung papel, yung listahan ng mga ipe-prepare. Tapos kami na ni Bonso ang mag-ayos. Ayan, kulit! Dito ka na kasi sa bed mo eh. Lumipat ka na naman. Bakit?
Sabi ko kagabi, di ba? Kahit na tanghali gabi gumising, okay lang. Kaso, si Groot, ala, shucks, napanis. Di ko pala siya na... Ganito nangyayari guys pag nakalimutan ko lagyan ng ano, ng suka. Napapanis yung kanin. Sayang. Hindi ko rin nailagay sa ref pati. No? Panis na yan. Kaya dapat lagi may suka talaga. Kahapon kasi nagmadali akong magsaing. Gawa na nandito nga si Rico may ginagawa sa labas. Sabi ko, di sana ako magsasaing. Kasi yung tirang kanin na lang. Kasi syempre, sabi ko nakahiya kay Rico. Magsaing ako ng extra. So nakalimutan ko naman lagyan ng ano, ng suka. Kaya yun, napanis. So sana nga ba ako? Kalimutan ko na. Anyway, kape na lang muna tayo para magising-gising. Kaya nga, kasi kulang pa ito. Laging kulang sa tulog, girl. Yan. Hindi kasi yung bala ko naman, late talagang gumising. Kaso si Groot, kumahol. Nasa labas na pala si Chris. Nagtimpla na ng ano, ng gatas niya. So, naramdaman na ni Groot na lalakad na sila. So, yun. Di na rin ako nakabalik sa pagtulog. Oh, Poknat! Yan, sinasabi ko sa'yo eh. Diyan ka lagi sa ilalim ng ano, table. Magsaing lang ako bago ako bababa para mamaya ulam na lang. Isipin ko magpapak muna ako ng mga order sa Shopee. Ayan, wala pang hilamos yun guys. Saka dito sa natural light. Ayan, no hilamos yet. Kapi lang. Shopee! Shopee. Dito pa pala si Rico eh. Kala ko nakaalis na. Rested daw. Ha? Sabi ko, andito ka pa pala. Kala ko nakaalis ka na. Okay lang yun. Ang ating future attorney na magtitisis daw. Titisis o mambababae? Char. Lunch tayo. Nagluto ako ng creamy mushroom soup, beef, tapos yung isda ko dyan. Kain. With sili, of course. So, ayun na nga. Sabi sa hula. Charot. Alis tayo guys. Pupunta tayong grocery. Yan kasi Saturday. Walang mga sasakyan. Walang may istorbo sa paglabas natin. Ayan. Mag-grocery na tayo. Kasi wala nang laman yung freezer. And then, yun, mga pagkain. Mga stocks ng pagkain. So, yeah, simpleng ano lang. Simpleng get up. So, yung kilay ko, hindi pa na ano, hindi pa na retouch. Kaya, ano pa rin yan, guys. Eto. Yan, into it na, Diyos ko, expired na to talaga, promise. Oh, kailan ba to? Expiry. 21 naman. Nung March. 1 year nang expired. Magwa 1 year na sa March 20. Pero ginagamit ko pa. Di naman ako na, ano, di naman lumulobo yung kilay ko. Kaya carry pa yan. Diba? Tsaka pang kilay pa yan. Kumukulay pa naman sa, ano, sa kilay ko. O yan. Mas gusto ko sana kung na-retouch na para woke up like this na lang. Tapos you have a good skin. Yabang. Char. So, ginagamit ko ngayon, ito lang, yung Gluta-Vitamin E. Alam niyo naman yung mga vitamin E ng, ano, ng, tag dito? Ng Thailand. Yan, gustong gusto ko. Madali silang ma-absorb. Tapos, ang bango-bango pa. Ito, kaamoy ito ng, ano, ng, para siyang Johnson's Baby Lotion na pink. Pero mas mabango pa rin yung Johnson's na ginagamit ni Daddy. Pero di nagkakala yung amoy. Ayan naman siya. Itugtog na lang kayo naririnig. Ayan. Yes, Chris, ano ba yan?
So, naglagay lang ako ng konting tint sa, sa face para hindi masyadong hindi masyadong plain yung mukha natin. And naglagay ako ng sandamakmak na sunblock kasi mainit sa araw. Summer na talaga. Yung pinakaiiwasan ko guys, SNR. Ang ending, nandito kami sa SNR. Pero ikot-ikot lang. Hindi naman masyadong maraming tao. Kaya nakapag tayo. Parang window shopping, gano'n. Pero may binili na akong may bibilin talaga ako dito kaya pupunta din kami. Pigil na pigil sa pagkuha. Ang saya. Magtingin-tingin. Grabe yung mahal ah. Wala yan sa sa Japan. Mga surplus ng Japan. So, hindi natin sinukat yung likod ni Tonton. Tuwalya pa lang ang nakukuha namin guys. Buy one take one. Kasi yung papaligo ako bukas ng aso. Tuwalya ni Poknat tsaka ni Maggie. Ayan. Tigisa-isa pa daw sila. Si Daddy talaga. As if naman siya nagpapaligo. Dahil tayo sa mga kailangan natin. Dito na ako taas. Ayan. Dumiretso kasi ako sa baba kanina. Sila Daddy na lang nag-akyat na itong mga pinamili namin. Yan kasi dumating na naman yung stocks ng tretinoin. Yun. Chinek ko. Tapos may order po si Sis Ina. Inayos namin kasi nabawasan pa yung kanina sa mga pinaship sa Shopee. So anyway, yan, ninano na nila. Inayos na ni Daddy yung mga binili. Tapos wala nang sa SNR Paranaque dito sa may Asiana. Wala nang plastic. So mga nakaganito na which is mas maganda. Yan, pa yan, mapakinabangan pa, pandakot ng poops. Tapos, ayan lang, yung mga binili namin. Kasi bukas nga, mag-shabu-shabu kami dito with my siblings. Sana matuloy. Ito para sa kids. Then, binilang ko sila Groot ng, tag-isa sila. Si Poknat tsaka si Maggie ng, ng tuwalya. Then, Daddy, sabi mo, mo na. Nandito pa yung mo eh. Loka talaga. Ito pa iniwan mo. Ayan, gusto ni Daddy ng bone broth. Kaya bumili ako nito. Mura lang naman 202 pesos. Yung mga marrows. Yan gusto niya. I-try. Bukas. Sabaw. Yan. Wala ko nakitang apple juice doon. Kundi ito lang. So ito lang yung binili namin ni Daddy. 3 top. Dalawa lang yung binili ko. And then, ayan. Ewan ko ba't ako na-addict sa coconut oil. Kailangan marami ko laging coconut oil talaga. So, yan. And then, mushroom. Yun lang. Additional sa mga binili namin. Itong pearl wool na pang dikulay. Pearl wool black. Yan. Kaka-tiktok mo yan, girl. Kakanood ko sa TikTok. Mga nalalaman ko mga brand. Diba? Tapos, ito for white. So, yan. And then, pang hugas ng plato. Then, ayun yung fabric softener na. Yan. May naayos lang si Daddy sa likod ni ng washing. Tapos nagawa na rin ng paraan to ni Rico. Yan na ilagay na namin dito. Para sabi ko pag nagluluto nga, hugas dito na lang sa labas. Hindi na labas-masok doon.